Ay, naipit yung ulo. Ay, naipit yung ulo. Ay no, good morning. At ayun guys, welcome to my channel. At ito, nagbabalik tayo ulit sa manuka natin. Ayun. At ito, update ko lang kayo. Dito sa nangyayari sa mga manok natin. At ito na sila. Yung isang native natin yung naglilimlim, mukhang hindi maglilimlim pala, mangingitlog na naman. At naghaharap na siya ng pag-iitlogan niya dito sa mga apartment nila. So ito, ayun o. Ayan. Ayan na sila. Pati itong black na to, manok. Nga pala, ito nga pala yung update natin sa mga sisiw natin, yung mga pinapakain natin, tsaka yung pagkain ng manok nga pala natin ngayon. Mahal ng feeds, kaya ito na bumili kami ng pagkain ng sisiw. Ito yung isa pa sa pagkain ng sisiw, yung maliit na, yung dinurog na ng bigas, yung nadurog na bigas. So ito siya. Ayan. Ayan guys, yan ipapakain ko ngayon sa ating mga alaga ngayon. Tsaka ito naman yung sa malalaking manok. Yan, bigas din, pero yung iba may kasama pang ipa ng ipa yung ipa ng bigas. Ayan, halo-halo. Tapos pinaghiwalay na muna namin yung ibang sisiw dito na nanggaling dito dito sa Eranto, yung mayroong na-produce na 11 na sisiw sa isang native. Pinaghiwalay namin para magamit ito isang kulungan. Ayun lang, sa ngayon yun lang yung update natin ngayon. Tapos ito yung mga pagkain lang. Nga pala guys, ito nga pala halagang 20 pesos per kilo itong mga binili namin na pagkain ng ng manok tsaka ng sisiw. So pag kami budget nahaluan ko ng booster, pero sa ngayon ayun, out of budget na, wala nang budget. Ito na lang muna yung pinapakain ko muna, ito tag 20 pesos. 20 pesos lang isang kilo na ito guys. Itong itong durog na bigas. Ayan, so bumili kami ng 2 kilo. Pag may budget naman binibilihan ko, nahaluan namin to ng nahaluan namin ng feeds, yung commercial feeds, nahaluan namin. So ito lang muna yung yung pinapakain namin. Ito naman yung sinasabi ko nga sa inyo, yung isa din bigas din, pero siya, may halo siyang palay. Ayan. Yung mga natira na hindi na nasama sa, yung mga hindi nasama sa pagtitestis. Pagtitestis ba o pagkikis-kis? Ayan siya. So pakakainin ko muna sila, nilalagay ko na para makakain na rin itong mga to. Ayun lang yung update natin guys. Ayun, para medyo makamura pa kayo sa pagpapakain ng mga manok. May nabibili pa naman na yung durog na bigas na nabibili lang namin dito sa bayan ng 20 pesos ang isang kilo. Ayun, pwede rin nyo rin haluan ng ng commercial feeds. So ayun na lang yung update natin as of now. At ito yung share ko lang sa inyo yung worth 20 pesos na pagkain ng sisiw tsaka pagkain ng manok. Kung wala talagang at wala masyadong budget, ito pwede na to pang kain ng mga sisiw.
So yun lang guys, ayun lang yung may share ko sa inyo ngayon sa ngayon dito sa ating manukan. So ayun, kung nagustuhan niyo itong video na to guys, please like, comment, share, and subscribe, and click mo na rin yung notification bell para naman updated tayo sa video na i-upload ko. Guys, isa pa nga pala at thank you nga pala, nasa 525 subscribers na tayo. Thank you na marami, and thank you sa mga bagong subscribers natin, at thank you din sa mga sumusuporta sa ating video, sa ating mga video na ina-upload dito sa channel na to. So thank you. See you on my next vlog. Bye bye and God bless.